guys, samahan niyo ako i-unbox natin yung binili kong headset, which is salamat sa nag-sponsor nito. Kaya titingnan natin kung maganda yung quality ng sounds niya at saka ano pa ba. Basta titingnan natin kung maganda. Ano naman yung kukunin ko? May nakalimutan lang ako. Saglit lang guys ha. Sorry naman. So yun na nga. Binili ko na siya dito sa ano. Since nasa travel ako tapos nag-ikot ako. So nagustuhan ko siya. So titignan natin kung ano yung klase ng sounds niya. So pag hindi, pag pangit, babalik natin. Okay? So ayan siya guys. Ayan natin. So yun na nga guys. Bye! Okay guys, tara. Samahan niyo ako. Buksan natin ito. Hindi siya kilalang brand. Dito hindi siya kilalang brand dito. Maganda yung effects niya. So, tingnan natin. At buksan natin. Okay? Ito na guys. Salamat sa sponsor nito. Actually, napakalaking tulong nito. Magagamit ko ito. Ako bibili ko dapat ito sa sa pagbalik ko. Kaso, nagustuhan ko na siya dito din. Kaya, ayun. Nanayin ko na siya. Dito ko na din. So guys. Buksan natin. Sana maganda nga talaga. Ganda lang dito yung box. Ayan. So, then, wireless na siya guys. Wireless na siya. Bali, built-in mic siya guys. Built-in mic. Then, ano na lang. May memory card siya. Pwede ka dyan. Tigli ko guys. Ito siya guys. Yan. Adjustable na rin siya. Ang tanong, kasya ba sa akin? Diba? Maganda siya guys. So, okay. Subukan natin siyang iwan. So, iti-testing na natin siya ngayon. Diba? Testing na natin siya. Wait lang. Testing muna natin siya guys. At, yun. Wait lang. Partial PC, smooth for seal. Ano ba ito? Natin mag-play music or YouTube.
Wow! Dahil dyan, kakanta tayo. Ganda! Thank you sa'yo! Okay guys, yun. Anyway, ayun na nga guys. So, na-testing na natin siya. Para sa akin maganda kasi ang ganda ng labas ng sound niya. Yung pinaka-bass niya. Basta maganda siya. So, nakapala kayo dyan. Okay, so ayun na nga. Maganda. So, folded pa siya. Easy to carry anyway. Thank you sa'yo. So, thank you so much. Alam mo na kung sino ka. Thank you sa'yo. Okay. So, thank you. Yan lang muna tayo guys. Bye-bye. Thank you so much. Stop. Stop.